Ama namin. Kaya, basta bigyan mo muna sa akin, basta pag hiningi ko. Yan, doon tayo. Wala na sarado. Buksan mo yung side mo. Ano, holy water. Ano ulit, holy water. Isa, buksan mo to. Buksan mo yan to. Sarado. Sunod po kayo. Sunod na kayo. Sige, thanks. Pasok, boy! Hawak mo. Inakamay kita sa pangalan ni Santo Cristo. Amen. Hindihan to ng kandila. Hindihan mo ito. Bawat pader. Salamat po, Panginoon Cristo. Jesus Nazareno. Amen.
na yung ano, libra. Yan na. Huli na, boss. Babalam na, bye-bye. Dito. Bye-bye. Maraming salamat po. Titiwala agad. Sir, thank you so much. Thank you, thank you. Yan na.